Good evening to everybody. Welcome to another edition of Libertas. This is Tonino Abana. Ang guest natin ngayong gabi ay isang abogado. Siya yung founding dean ng De La Salle University College of Law. Isa siyang human rights lawyer at buong buhay niya ay binigay niya sa pagdepensa ng mga inaapi. Siya ay anak ng dating senador at hinahangaan nating si Senator Jose Diokno, isang bayani ng Pilipinas. At ang ating guest ngayong gabi ay nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkasenador. So let's welcome Dean, Attorney Chel Diokno. Good evening, Chel. Good evening. It's nice to have you on your show. Thank you for having me here. Pag-usapan natin siguro kaagad kung ano yung nag-udyok sa iyo para tumakbo ng pagkasenador. Kasi siguro noong mga nakaraang administrasyon, marami rin nagkukumbinsi sa iyo na tumakbo. Pero ngayon, nagdesisyon ka na, nagdesisyon yung buong pamilya mo na tumakbo ka itong particular na eleksyon na ito. Why are you doing it at this particular time? Well, I think the reason is because justice has never been a part of the national conversation. Parang hindi naman natin napapag-usapan yung katarungan. We talk about crime, we talk about corruption, lahat naman tayo, ayaw natin ng ganon. We talk about accountability, we talk about impunity, we even talk about economic development. Pero pag inisip natin na mabuti yan, we cannot have any of that unless we have a working justice system. Problema, pag kinausap natin ng mga politiko, hindi naman nila pinag-uusapan ang hustisya. Lalo-lalo na para sa mahirap. Sa akin, it's time that we put it as part of the national agenda. So, ito ang main advocacy mo dito sa kampanya mo. Ito, pagka nanalo ka, pagka senador, itong pagtutuunan mo ng pansin. Yes. So, sa anong paraan mo binabalak na gawin ito? Marami po. Kasi tayo dapat baguhin sa ating sistema ng katarungan. Unang-una, kulang na kulang ng budget ang ating Supreme Court, ang ating mga husgado, pati na rin ang lahat ng pillars ng justice system. Wala pang 2% ng national budget ang napupunta sa judiciary. Pangalawa, may malaki tayong problema sa mga vacancies. 20% ng ating regional trial courts at municipal trial courts, wala tayong judge. 34% ng ating mga public prosecutor position, bakante. Kaya ang napakabagal ng paglilitis ng kaso dahil dyan sa bagay na yan. Hanggat maayos natin yan, hindi talaga gaganda ang sistema ng katarungan natin. Who gets the brunt of the problem pagka ganon? Di syempre, mahihirap ang nasasaktan dyan. Bakit ganun? Bakit hindi napupuno yung mga pwestong binanggit mo ng pamahalaan? Palagay ko dahil medyo mababa pa rin ang mga benepisyo nila, pati na rin yung sweldo. Actually, dati, 33% ng mga trial judge natin ang kulang. Ngayon, medyo mas maganda na ngayon, 20% na lang. But it is still a big number. There were some legislation passed maybe about 5 years ago that increased the salaries of judges and justices. But I think we need to do more. Bilang isang abogado ng mga inaapi, so ang dami mo na siguro mga storya na pwedeng share sa ating mga manonood. Gaano kahalaga ang pagtaas ng budget ng judiciary para hindi na magkaroon ng mga sitwasyon na yung mga na-experience mo doon sa mga pinagtatanggol mo? Ano ang magiging epekto nun? Palagay ko, it has to increase at least double ng present amount from what is now a little bit less than 2% to at least 4 or... So ano magiging epekto nun sa mga mahihirap? Ay, mararamdaman nila talaga yung epekto nun dahil bibilis ang paglilitis ng kaso una-una. Marami na akong nahawakan na kaso para sa mga guro, mga estudyante, mga mangingisda, mga magsasaka. Parating ang complaint nila sa akin, Attorney, ba't naman ang bagal-bagal? Bukas ang hearing, tapos mga 3 buwan bago matutuloy yung susunod na hearing. Kung minsan, aabot ng 5 taon yan, may
may kaso pa nga ako, 10 taon bago madesisyonan. And as they say, justice delayed is justice denied. Let's talk about the situation right now with regards to this war on drugs. I know. Are you against the campaign against drugs per se, or what are you against? Oh, definitely, I am not against the campaign on drugs. On illegal drugs. Lahat naman tayo, ayaw natin ng mga drugs, lalo na mga drug syndicate. Ayaw natin ng mga sindikato ng mga kidnapping, ayaw din natin ng mga sindikatong mga corrupt. Ang tanong ko lang doon, what is the lasting solution to that problem? Kung ang gagawin natin ay hindi naman natin kayang patayin lahat ng mga kriminal na yan, hindi yan mauubos. Lalo-lalo na yung organized crime. Pag napatay yung isang pusher dyan, may papalit yan sigurado. Tuloy-tuloy lang yung cycle of violence na yan, which I think is not going to provide a good solution to the problem. The only solution to crime and corruption is to improve our justice system. Kasi ang sistema ng katarungan, yan naman ang nagpapakulong sa mga yan eh. So babalik din tayo dun sa advocacy mo. Madalas natin mapakinggan yung mga hinaing ng mga pulis, ng NBI, at nung ibang mga law enforcers na nahirapan din sila na litisin yung mga drug lord, yung mga yan. In fact, even under this government that's supposed to be rabidly anti-illegal drugs, nakakawala pa rin because of the slow justice system, yung mga drug lord. It's not just the slow justice system, it's also the way that we conduct our hearings and cases. Palagay ko maraming din nakakaalam nito. Yung ginagamit natin na procedure sa ating mga hukuman, pati yung ating mga rules for evidence, hindi naman nanggaling sa atin yan eh. Yan ang nanggaling pa sa mga Amerikano. Kinopya lang. Oo, kinopya lang natin yan. Vintage 1900s pa yan, 1950s yan. At hanggang ngayon, hindi pa natin nababago. Isang malaking problema, those rules and those rules of procedure and evidence were designed for jury system. Wala naman tayong jury dito sa atin. Kaya kumbaga, for more than 100 years, ang ginagamit natin na rules of court at rules of evidence, hindi naman babagay sa atin dahil wala tayong jury dito. Kaya ako, challenge ko nga sa mga estudyante ko sa De La Salle College of Law, sabi ko sa kanila, kailangan gagawa tayo ng sarili natin na rules na babagay sa atin na judge ang nagde-decide ng kaso. I think it's about time we address that problem because nobody is talking about it. So, lumalabas, parang ikaw lang talaga among all the candidates ay may solid na advocacy concerning creating a better justice system. I mean, we already mentioned yung mabagal na hustisya dahil kulang ang budget, kulang yung mga tao na na judiciary. Binanggit natin yung frustration ng mga pulis dahil hindi nila malitis ng tama yung mga drug lord, yung mga nauhuli nila kasi may depekto. Being in business, isa ding problema yan. Kasi kung may dispute, hindi mo na lang dadalhin sa korte yung dispute mo eh. Kung nasa tama ka, mag-amicable settlement ka kahit nasa alanganin ka. Kasi mabagal nga eh. Mabagal yung sistema ng hustisya. Kaya a lot of the foreign investors, yun din ang number one na complaint nila. Dahil dyan. That's so true. Yung isa pang issue, yung parang kulang na kulang ang paniniwala ng tao sa sistema natin ng katarungan. Parang nawalan na sila ng trust and confidence sa ating justice system. And that is because I think we lack judicial transparency and we lack judicial accountability. Bakit wala tayong judicial transparency? Unang-una, meron tayong Salle Law, yung RA 6713. That should apply to all government employees and officials. Ang problema, pagdating sa mga justice ng Supreme Court, justice ng Court of Appeals, Court of Tax Appeals at Sandigan Bayan, meron silang sarili nilang Salle rules na iba doon sa Republic Act 6713. Unlike yung normal, yung average government
official, halimbawa galing ng executive department o galing sa kongreso, madali lang natin makukuha sa SALN yan. Mag-apply ka lang, magbayad ka ng maliit na fee, makukuha mo na yung SALN nila. Pero kung gusto mo makita yung SALN ng Supreme Court Justice o kaya ng Court of Appeals o CTA o Sandigan Bayan Justice, magpe-petition ka pa. At wala tayong paniguro na talagang tatanggapin ng husgado yun at bibigay nila yung SALN. In other words, there is very little judicial transparency kaya hindi natin alam kung talagang malinis o hindi malinis yung isang maestrado. Pangalawa, yung issue ng judicial accountability naman, marami rin din nakakaalam nito. Since 1993, walang poder ang ombudsman na imbestigahan ang mga miyembro ng judikatura natin unless, for any criminal act, corruption or other criminal act, unless unang siya maimbestigahan ng Supreme Court for administrative liability. Kung baga, nakatali ang kamay ng ombudsman kahit makakuha siya ng impormasyon na, uy, itong judge medyo may pagka-issue to ng corruption, hindi niya maimbestigahan. So, kaya palagay ko, kaya kukonti na lang ang naniniwala sa ating sistema ng katarungan. Okay, and the solution here, Attorney Diokno, Dean Diokno, is kailangan magkaroon ng mga bagong batas para ayusin ito. Yes. Number one, as far as the judiciary is concerned, the budget for the judiciary dapat kailangan ma-increase yan. Number two, yung sa SALN, dapat wala nang hiwalay na rules ang courts. Dapat yung sundin na nila yung 6713. Pangatlo, yung ombudsman, he should clearly have the power to investigate members of the judiciary. Actually, marami pang magagandang legislation na hindi pa nagagawa ng Kongreso. Halimbawa, yung mga issue ng whistleblower. Ang nangyayari sa whistleblower ngayon ganito lalabas ako, expose ko yung billions of pesos na corruption. So, syempre, in danger ang buhay ko. Ngayon, hihingi ako ng witness protection. Sabihin natin, nabigyan ako ng witness protection, nasa safe house ako, gagastusan ako ng gobyerno para sa security, pagkain, lahat-lahat. In the meantime, iniintay ko na makapagtestigo ako. Hindi naman nangyayari na natutuloy yung kaso ko. So, ako nakakulong, ako witness, ako nag-expose. Samantalang yung mga talagang kasama dun sa corruption, hindi naman nahuhuli. They're around at roaming around free. So, parang naging baliktad yung mundo. Yung witness ang nakakulong, yung mga akusado, nandiyan pag-gala-gala lang. We'll be going for a break. Naka-flash dyan yung number natin. Kung may katanungan kayo kay senatorial candidate Chel Diokno, mag-text po kayo at sasagutin natin pagbalik ng break. Don't go away. This is Tonino of Libertas. Welcome back to Libertas. This is Tonino Abana with our special guest, senatorial candidate Chel Diokno. Before the break, he discussed yung advocacy niya tungkol sa pag-improve ng katarungan sa bansa. And may mga suggestions na siya na binanggit na gusto niyang ipatupad pagka nanalo siyang senador. And may mga text messages na pumasok dito. Pagbigyan po natin itong mga to kasi isang question from a concerned citizen.
comment ko lang kung paano mariresolve ni Attorney Diokno yung mga judges, piskal na nagpapatuta sa politician sa AOR niya. Tama po yun. Alam niyo, parang naging ganyan sa atin yung sabi nga nila, kailangan mo ng backer bago ka ma-appoint sa judiciary. That has to change. The system for appointing judges and justices is way too politicized. Sobra na yung halos parang wala na pong tinatawag natin independence of judges. I think we should revisit how judges are appointed. Sa ngayon, ang pag-appoint kasi ng mga judge natin, dadaan ng Judicial and Bar Council yan, tapos aakyat sa presidente. Ang problema, kahit sabihin natin dadaan ng Judicial and Bar Council yan, parang may mga pagkukulang pa na safeguard. Yung pag-check natin sa mga background ng mga judge kung talagang highly qualified sila. At hindi lang yung issue ng kung qualified sila sa batas, pati yung integrity. May mga text messages, how are you related to Benjamin Diokno? We are distantly related. What's your advocacy for sa masang Pilipino? I think binanggit mo. Yes, kailangan talaga natin maayos ang ating sistema ng katarungan, lalong-lalo na sa masa at sa mahihirap. Dahil sila yung na-agravado pagka baluktot ang sistema natin ng katarungan. From South Cotabato, hindi lang salita, kundi dapat gawa. Totoo po yun. Mahirap na yung salita-salita lang. Handa akong talagang itupad yung mga pagbabago sa ating sistema ng katarungan. Sana i-text nyo kung saan kayo nanggagaling, kung anong probinsya para ma-monitor din natin kung saan ano. Ito, Dean Diokno, how do you plan to maintain the autonomy of the Ombudsman? The existing laws already provide for the independence of the Ombudsman. However, as I mentioned earlier, kulang na kulang yung kanyang power to investigate members of the judiciary. Hindi lang mga judge, justice, pati yung mga court personnel. Sa palagay ko lang, dapat ma-assert niya yun at dapat tulungan siya ng Kongreso. May issue kasi dyan whether, to what extent he can or she can investigate. I think legislation can address that concern. How big was the influence of your father in your decision now? Kasi we all, well, a lot of the older generation remembers Senator Jose Diokno, who was a legal luminary and a really good statesman and legislator, fought against the dictatorship and so on. Ano yung mga aral na natutunan mo sa kanya? Ever since I was young, I think I was heavily influenced by my father. Nung maliit pa lang ako, alam ko nang magiging abogado ako. Wala pa ako sa law school, alam ko na yun eh. Nung mga 13 anyos ako, sumasama ako sa kanya sa husgado. 1974 yun. So, ano pa yun? Panimula pa lang martial law nung panahon na yun. Ang gumagana ng mga court noon, hindi pa nga mga civilian court, mga military tribunals. And I remember proudly carrying his bag and watching them in court. Sa kanya po ako talaga natuto ng abogasiya. At I think it really rubbed off on me because my whole life I have dedicated to handling cases, especially for the poor. Noong 1974 po, itinayo niya ang Free Legal Assistance Group. Hanggang ngayon, buhay na buhay ang grupo na yan. Ang ginagawa po namin ay we handle cases for free for everyone who is in need, whose rights are being violated. Noong una, ang hawak namin na kaso, mga civil and political rights, yung mga nahuhuli, yung mga napapatay. Ngayon, hindi lamang ganung kaso ang hinahawakan namin, pati na rin yung economic, social, and cultural rights. So, meron din akong hawak na mga environmental cases. Bukas nga, meron kami isasampang kaso para sa mga mangingisda, yung mga artisanong mangingisda. Just a few months ago, nagsampa naman kami ng kaso para sa mga communities na affected ng coal plants. So yung ganun mga klaseng kaso ang hinahawakan ko. May mga text na naman na pumasok, galing kay Captain Patesos. Sana maging Tagalog ang batas para maintindihan ng tao. Ay, tama po yun. May mga ilan naman husgado na Tagalog na ang ginagamit nila sa Bulacan. And may ilan pang parts sa South na, pero hindi pa rin siya common practice. Maganda sana kung gawin ng Supreme Court yan.
Another text from South Cotabato. Good evening. What's your opinion on federalism as proposed in the Constitution? In theory, I have nothing against federalism. In fact, it's really sovereignty resides in the people. So kung nasa taong bayan yan, kung anong klaseng sistema ng gobyerno ang gagawin natin. Ang issue ko lang sa ating sitwasyon ngayon, ang pinaka-concern ko talaga doon, baka naman maging institutionalized ang ating mga local political warlords at kingpins. At mahirap naman yung ganun. Kung bagay, magiging political dynasty ang buong Pilipinas, ayoko naman mangyari yun. Isang text galing sa Sulu. Good evening po. Ano ang plano mo sa pagbabago sa ARMM pag ikaw ang nahalal bilang senador ng ating bansa? Hindi lang po sa ARRM, but pati na rin sa mga lahat na local government, there has to be more decentralization. Kulang pa rin sa palagay ko. At lalong-lalo na dun sa area na yan, mahirap yung sinasabi nga nila na galing lahat ng utos ay dito nanggagaling sa Manila. There has to be more autonomy for them. Sana walang bayad ang abogado from Negros. Tama po yun. Alam nyo, si Attorney Diokno, walang bayad kasi mga kliyente niya inaapi. ang samahan nga namin ay free legal assistance group, kaya free talaga yun. Tama po yun. In fact, ang ating Korte Suprema, naglabas na sila ng mga legal aid requirements para sa mga abogado. Sana lahat naman ng abogado ay magbigay ng kanilang serbisyo na libre. Good evening po. Issue of justice. May mga sentence personalities like judgment ng civil service sa isang kawani ng gobyerno ng perpetual disqualification to hold public office. Tapos ang naturang tao nagiging official pa rin sa gobyerno. Paano yun? Issue nga po yan ng impunity eh. From South Cotabato. Alam niyo, marami nangyayaring ganyan dahil nga mahina at baluktot ang ating sistema ng katarungan. Pag maayos natin yan, hindi na po mangyayari yan. From Aldrin na North Cotabato, ask ko lang kung ano stand nyo about BBL siguro to, BOL, Bansaboro, BOL or BBL? BBL siguro yan. BBL siguro, BOL nakalagay. Well, it's about time that we recognize what has happened and we recognize the history of that part of the country. Kaya sa akin, we should really have that type of legislation. Pwede ba kayo makapunta daw sa kanila sa Marinduque? Sure, anytime. Sana umabot hanggang Sulu ang batas. Gusto mong ipatupad kasi walang nakikinig dito sa mga hinaing namin. Sulu to. Totoo po yun. Hindi lang sa Sulu po nangyayari yan. Sa ibang sulok ng Pilipinas, ganyan na ganyan din ang nangyayari. Alam nyo, hindi lang naman pagkain at trabaho ang pangangailangan ng taong bayan. Kalayaan at katarungan lalong-lalo na ang hindi nila natitikman kahit na yun ang isang matagal na nilang hinahanap. I think maganda yung yung binanggit mo nung unang segment na yung katarungan, maraming pag in-improve yung sistema ng katarungan ng hustisya, mag-i-improve yung negosyo, mag-i-improve yung karapatang pantao, mag-i-improve yung laban against droga, and so many other things. I think it will level the playing field a lot especially sa mga may hirap nating kababayan. Ngayon, marami sigurong hindi na nakakakilala doon sa iyong ama and maraming humahanga sa kanya. Kaya hinanda natin itong maiksing video tungkol sa kanya para madinig natin ulit yung boses niya kasi siya ang nagbigay ng inspirasyon sa iyo. Pakinggan natin yung video. Play natin yung video. I'd like to tell you something about my country. Our land is beautiful and rich. We have all the resources we need. Yet most of my people are poor and suffer hardship and oppression. I'm Jose Diokno, a lawyer and a Filipino. I was arrested when martial law was declared and was kept for about almost 2 years under detention. If I could be detained this way without trial and without charges, what about all the other people? A lot of people
had absolutely no political ideology to speak of, but who were simply fighting for their rights as human beings. Little farmers, squatters, students, workers. They were all being detained simply because they were standing up for their rights. And something had to be done about this. It was at that time that I decided that if I should ever get out, then I would see what I could do to help. Pepe Diokno would always be equal to the nobility of any cause he espoused. If Pepe believed in it, there was sure to be justice and reason. He used his brilliance to serve his people. Si Senator ay isang gift. A mentor? He was a symbol. He has never been a traditional politician. He devoted all of his time to the defense of the weak. Courage and consistency. Those are two words I've always associated with Pepe Diokno. You see, he's primarily a lawyer, and whenever there were abuses committed, he was the one to whom they always went in order to obtain redress. And he was a lawyer who would work nights and days continuously for the defense of the men that came to him and asked for his help. The members of the Presidential Committee would go to the house of Senator Diokno and talk things over with him, although he was already bedridden. He had been able to train his family to stand for those sacrifices, to make those sacrifices for the benefit of the people. He was a real nationalist. He set an example. Not only did he speak out, but he made it a point to join rallies, to encourage other people. To me, that's very important. Therefore, as lawyers and as law students, our function is not only to cause respect for law, it is to improve law so that it will truly give us justice. And it's people like Pepe that kept pounding values through their speeches, through their interviews, through their writings. It was always a set of values. We had great disagreements, because I believed in the necessity of a revolution talaga. And he didn't. Although you must remember this, he was the lawyer of so many of the rebels themselves, And his usual argument was, alam mo, Frankie, sabi niya, once you accept violence, you cannot control it. And I don't want to be a position where I will be controlled. I know my people, and even if we have to wade through blood and fire, we will be free. We will develop. We will build our own societies. We will sing our own songs. Okay, yan po si Senator Jose Diokno. Matagal na natin hindi nadidinig yung kanyang boses, pero talagang isa siyang kilalang-kilala at nire-respetong senador nung araw. Ngayon yung kanyang anak na si Chel Diokno, tumatakbo ngayon ng pagkasenador. So, marami na nagte-text. Mag-text kayo, sasagutin niya pagkatapos ng break. Please don't go away. Welcome back to Libertas. This is Tonino Abana with our special guest, senatorial candidate Chel Diokno. Siya po ang founding dean ng De La Salle College of Law. Siya po ay isang human rights lawyer, chairman ng Free Legal Assistance Group na nagbibigay ng libreng tulong sa mga mahihirap, yung mga inaapi. Ang dami po nag-text dito. May isang text from Puerto Princesa, sang-ayon daw siya na gawing Pilipino yung batas para maintindihan lalo ng tao at hindi sila maloko. Tapos may nag-text din dito, sana yung appointment ng judiciary, kung paano magagawa na isolated siya o iba siya doon sa executive. May idea daw po kayo para maging mas independent yung appointment?
Maganda siguro kung ang power of appointment ng judges ay hindi na manggaling mismo sa presidente. I think we should create a council of different sectors of the government. So dapat may representative ang youth, mga kababaihan, lahat ng mga sektor, mga manggagawa, at sila ang mamimili ng mga judge at justice. And kasi sa palagay ko lang kung ang ultimong presidente ang magdedesisyon kung sino magiging judge, lalong-lalo na justice ng Supreme Court, siyempre magkakaroon ng utang na loob yung justice na yun at mag-iisip ng mabuti yun kung talagang ididesisyon niya ng tama yung kaso o kaya kung yun ang gusto ng presidente nag-appoint sa kanya. Kaya there are some countries that have done that. They have removed the power from the executive and put it in another body. I think we should go that way. I've always admired Kapepe. Ito nag-text, what took you so long to run for the Senate seat? Chel. Wala naman ako talagang hilig sa politiko. Palagay ko, kilala niyo rin yung pamilya namin. Taga saan daw kayo, tinatanong nila? Sa Batangas po, sa Taal. Tubo kami ng Taal, Batangas. Yung pagmamahal namin sa inang bayan, hindi lang ang tatay ko yan. Ang kanyang tatay, si Ramon Diokno, ay naging senador din yun, naging justice ng Supreme Court. Bago nun ay labor lawyer siya. Yun naman, ama niya, si Ananias Diokno, ay isang general ng himagsikan. Kaya talagang masasabi namin siguro na may pagmamalasakit kami sa kapwa. At ang isa ko rin natutunan sa kanila, yung respeto sa dignidad ng tao. Ako naman, ang nakita ko sa sarili ko, mas pa-abogado kaysa politiko o senador. Kaya I devoted the last 30 years of my life to handling cases and also to teaching law. Mula pa noong 2010, ako ay naging dekano ng isang law school at gustong-gusto ko yun, yung natuturuan ko yung mga law student kung paano ba yung batas at paano yung maging abogado. Angkan din kayo ng mga matatalino kasi yung tatay niya ay bar top notcher. At saka si Chel Diokno naman ay isang magna cum laude sa law school. May nag-text dito, makulit ito eh. Ano daw magagawa mo para sa Basilan? Taga-Basilan daw siya. Marami. Hindi lang naman sa Basilan lang. Marami sa atin naghihirap. Hindi lang dahil sa kinukulang sila ng pagkain, pati hustisya kinukulang sila. At walang nakikinig, wala silang boses. Ang gusto ko sana ay maging boses ng inapi. Kung galing Basilan, galing Sulo, galing Tawi-Tawi, gusto ko maging boses nila. Another question, kung taga saan ka? This is the first time I've heard of the son of Senator Pepe Diokno, and unfortunately, not too many voters know him. He has to dehumanize himself and get off the high horse and be available for the masses. Mar Rojas lost the election because he stayed out of touch until the last minute. We don't want the same thing to happen to a brilliant guy like Chel. Thank you. So, how will you deal with that, Chel? Medyo malayo pa tayo sa survey ngayon. Ngayon ka palang nagpapakilala sa taong bayan. What do you think will carry you through? I do need a lot of exposure and I am very willing to get as much exposure as I can. Ang plano ko ay talagang iikot ako kung sino mag-imbita sa akin, magsalita, magpa-interview, wala pong problema yan. I will be there for you. I understand, sabi nga nila, wala kang pag-asa dahil mababa ka sa mga survey. Pero maaga pa naman. Tingnan natin yung mga survey pagdating ng Disyembre at pagdating ng Enero. Talagang doon tayo magkakaalaman. Sa ngayon, palagay ko it's premature to make any judgments yet. Sana po manalo kayo, idol ko po kayo. Kung gusto niyong tumulong kay Chel, paano sila makakatulong sa iyo? Ano bang pwede nilang gawin para makasali, mag-volunteer dun sa kampanya ninyo? Meron pong website yan. Mahanap niyo naman pagka mag-online kayo at pwede kayo mag-volunteer doon. Tinanong ng isa, ano daw plataforma? I think binanggit mo na yung plataforma niya na improve yung sistema ng hustisya sa bansa. Konektado po lahat yan.
Would you like to relate any compelling story you had with a client that you had that you felt even more convinced na dapat talagang tumakbo ka ngayon? I've had many experiences with clients. Ito lang isang halimbawa, meron akong natulungan na dalawang magkapatid na magsasaka. Nahuli sila ng militar, nakulong sila ng halos over a year sila nakulong, pero wala silang kaso. Walang warrant of arrest, talagang parang disappeared ang tawag po namin doon, mga desaparecido sila. After that period of time ay nakatakas sila doon sa mga may hawak sa kanila. Nung nakausap ko sila, talagang takot na takot sila. Ang kwento sa akin, talagang grabe ang ginawa sa kanila. May torture, na hindi lang torture sa kanila, pinanood pa sila nung habang tinotorture yung iba. At talagang na-trauma, palagay sabihin na lang natin na-trauma sila. Natulungan po natin sila, nagsampa kami ng writ of amparo case. That was the very first na kasong ganon sa Pilipinas. At talagang maayos ang pagsabi ng Supreme Court, naniniwala sila doon sa mga kliyente namin at talagang nagkaroon ng human rights violations noon. Yun ay naging basehan ng isang kasong kriminal na sinampa doon sa mga may sala. At recently lang ay natuloy yung kaso na yan at na-convict yung mga opisyales na involved doon. Nung lumabas yung conviction, bigla na lang tumawag sa akin yung isa sa magkapatid. Talagang nagpapasalamat siya, tumiiyak siya dahil sabi niya, alam niyo, attorney, kung hindi ka tumulong sa amin, baka hanggang ngayon hindi kami makaranas ng hustisya. Yun ang isa lang sa mga ilan ng mga ganun na nahawakan ko na kaso. Meron din naman mga case na sa tingin ko talagang kailangan makinig ang lipunan sa kanila. Halimbawa, yung kaso ng mga mangingisda. Alam nyo, aping-api ang mga mangingisda natin. Yung lalong-lalo na yung tinatawag natin ng mga artisanong mangingisda, yung maliliit lang, yung bangka-bangka lang ang dala-dala nila. Hindi lang sila api sa mga commercial fishing vessel. Ay, naku, dami na niya mga commercial fishing vessel. Hindi lang yan local, meron pa yan mga foreign na commercial fishing vessel na malalaki, grabe. At wala na halos silang nahuhuling isda. Kaya sa dami ng mga issue natin, lalo-lalo na mahihirap, sana naman mas marami pang tumulong sa kanila. Kagaya niyan, yung mga artisanong mangingisda, meron bang batas na naisip ka para kung paano matulungan yung kanilang hanap buhay or... Actually, meron ng batas yan, ang Fisheries Code na unang lumabas yan 1999 tapos na-amendahan yan several years ago. Ang issue naman po kasi dyan, maganda naman yung batas. Ang problema yung pag-implement ng batas. Dahil may mga dapat tungkulin ang ginagawa ng ating gobyerno ayon dun sa batas na yan, na hindi naman nila ginagawa. Kaya nung nakausap ko yung mga mangingisda, sabi nila sa akin, alam niyo, attorney, okay na sana nung napasa yung Fisheries Code, masaya na kami noon kasi sakala namin maayos na yung pagtakbo namin. Yung pala, hindi naman pala natutupad yung batas. So this is one situation where I think the law is adequate, but the implementation has a lot of shortcomings. Ito, simpleng tanong. Pag kayo naging senador, kaya nyo bang, may magagawa ba kayo para mapababa ang presyo ng bilihin at ang diesel from Infanta, Quezon? Alam nyo, yung isang issue kasi sa presyo, halimbawa ng pagkain, pati presyo ng yung sinasabi nilang inflation rate, meron kasi mga factors yan na wala naman sa control natin. Pero meron din mga factors na nasa control natin lang, ng gobyerno natin. Kung ang problema, halimbawa, issue ng bigas, paano yung mga nag-smuggle niyan? Paano yung mga issue ng hoarding ng rice? Kahit sabihin natin yung issues naman sa fuel,
Sandali lang, yung isang naging epekto kasi ng train law, kaya po tumaas ang presyo ng ating gasolina at diesel ay dahil dyan sa may provision dyan sa train law na tinataas nila yung hike. Maganda siguro pag-isipan muna natin kung ngayon ba tama ba ang timing na i-implement yan. Dalawang sektor nagtanong dito, anong magagawa mo para sa mga guro pag nanalo ka at saka yung isa naman mga lumad. So baka may mga ideas ka para dun. Pareho po silang sektor na talagang nangangailangan ng turo, lalo na po ang public school teachers natin. Matagal ko na rin naging issue yan. Nung panahon pa ng ni Secretary Carino noong 1990s ay nagkaroon po sila ng strike noon at humingi sila ng mga tulong ng abogado. Natulungan naman natin sila nung panahon na yun. Hanggang ngayon ay hindi pa rin sapat ang mga benepisyo ng ating mga public school teachers. At pati yung mga karapatan nila, meron kasing Magna Carta na yan, may batas na yan. Kaya lang, kung minsan ay hindi naman nirerespeto yung nilalaman ng batas na yan. Ay, lalong-lalo na po ang mga lumad dahil nasa mga lupain ng mga lumad yung tinatawag nila mga natural resources natin at maraming may gustong kunin yon. Ang dami pong issue ang mga lumad na sana matulungan natin sila. Issues ng property rights, issue against the use or exploitation ng kanilang natural resources na nandun sa mga areas ng IP, issues ng mga karapatang pantao nila, ay marami po sana dapat na magawa natin para tulungan sila. I'd like to give you this gift certificate from Vine Holistic Aesthetic Clinic for Thank taking you. the time out Thank and you. becoming my guest tonight. And also, maybe this is an appropriate question, galing ito sa Bulacan, galing kay Edmond Pascual ng Angat, Bulacan. Kung paano po iniambag ni Kapepe ang kanyang buhay ng panahon ng diktadura ni Marcos, parang hinihingi ng tadhana ang iyong kalinga at pagmamahal sa inyo na kanyang anak, ngayon na ang ating bayan ay tila muling patungo at nanununtun na sa landas ng panibagong diktadura. Maraming salamat po sa text na yan. Dahil sa totoo lang, yun ang dahilan kung bakit ko naisip na sumama dito sa takbo natin at sa politika. Wala naman po kaming balak na magtayo na isang political dynasty. Ako mismo, wala naman akong balak na kumuha ng kung ano man poder dyan. Ang nakikita ko lang kailangan mabigyan natin ang taong bayan ng ibang alternatibo sa sinasabi nilang mga war on drugs na puro patayan. Sa tingin ko, hindi naman yun ang tamang solusyon at pangmatagalang solusyon sa mga problema natin. Okay, Chel, time has run out. I'd like to give you this opportunity na makapagbati, mention anyone that you want to mention, anything, your parting words. Well, sa tingin ko lang, kung sasabihin natin may isang bagay na ang taong bayan ay hindi nila natitikman, ay yun ang katarungan. Matagal na nilang gusto at matagal na natin gusto na magkaroon ng katarungan, lalong-lalo na sa mahihirap. Kaya lang, kumbaga, parang naging panaginip lang o parang ilusyon lang ang katarungan sa karamihan sa ating bayan. Ang gusto ko sana makita ay maging totoo ang katarungan. At siyempre, pag pinag-usapan natin ng katarungan, kasama dyan ang katotohanan. Kaya ako po, ang vision ko, ang gusto ko sana mangyari sa atin ay katarungan, katotohanan, yan ang iiral sa bayan. Thank you so much for your time. Maraming salamat sa lahat na nag-text. Hindi namin mabasa lahat ng mga nag-text. And please consider lahat ng sinabi ni Attorney Diokno. He's running for the Senate. This is Tonino Habana from Libertas signing off.